Sige, bili ka lang. Kasi pwede to sa bathroom. Pwede rin sa may window sa labas o sa indoors. Para sa mga halaman. Basta huwag kang mahuhulog ng pasok sa ulo. Ayan, pwede sa mga plants yan. O, ayan o. Saka, ito. Para sa plants. Ayan, indoors. Yan, yun yung hinahanap mo. Malaki yan eh. Yan, pero maganda eh. Parang wrought iron. Ganda na. Maganda dito sa bitan ng mga hanging plant. Pwede sa mga hanging plants na ito. So, ihahang mo yung mga plants dyan. Kaya hanging plants na. Gagawin ko itong kaso. Pero trash can yun eh. Okay. Butasan ko na lang siya dito. Butasan na lang. Gusto ko rin siyang kulayan. Kulayan ng bright colors. Yep. 70 pesos each. 70 lang. Okay, sige. Put it in the cart. Ganda yung plant ko. Yan, dami. Yay! Ito na sold na. Okay. Sold na ako. Masaya na ako dito. Okay. Ilaw na? Saya. What? Oh. Para saan yan? Ayan o, maganda o. Para sa plants din yan. Oo. Bawin malaki yung paso mo. Kukuha ka niyan? Kuha ka rin? 1,590? Yun pala oh. Yan, that's how you use these baskets for plants. Ano yung burlap bags? Says and 500. Burlap bags. For plants din to. For plants din. Hindi. Kabubot. Kabubot. Lalagyan. Lalagyan ng sibuyas saka garlic, ginger, or plants. Sige, buy mo na yan. Usually sa mga Japanese houses. Nilalagyan nila. Ito gusto ko nalagyan mo ng dried flowers. Are you going to buy that? Look at the price naman kasi. But it's so expensive. So sa akin na expensive na ito. Yan ang dami pa dito. Flower vases. Ganda. Bakit merong black globe din dun? May nakita ulit. Plants. Pots for plants. Ito, ang ganda ng texture nito. Oh, ang ganda. Saka makakita ng ganyan texture. Ang ganda. Parang sa sobrang ganda parang ang ganda niya. Ayaw mo lagyan ng lupa. Ito siya. Hindi, parang papatungan mo lang. Ang ganda. Para sa mga plants. Magkano? 450 ang isa. 450. Ito 250. Mura pa ito, 250. Ito 300. Panghanging. Metal. And then, plantitas. Mga plantitas. Yan pa. 450 pala ito.
Ganyan. Usually mga 350, 450, 250, 300. Yan, ang dami na rin. Plastic to. Hindi siya plastic. Ito may live plants pala dito. Succulents. Live plants. Napipaint ba ito? Pwede. Although not intended to be painted. Ayan. Ito ang gusto ng dalawa. Para sa enjoy. Enjoy. Yun. Para sa indoor plants. Ano yung plastic? Ha? Plastic. Plastic. Okay, hindi pala siya plastic. Porcelain. Earthenware.